Sarap. Mm. Hi guys, for today's vlog po ay magluluto po tayo ng pompano. Mag-prito po natin. Meron din po tayo ditong fresh talaba from Dagupan City. Iihawin lang po natin to. So ayun guys, hugasan na po natin. Iwain na po natin ang pompano para pumanot ang lasa niya kapag prinito sa mahinang apoy. So ayun guys, lagyan na po natin siya ng asin. Lagyan din po natin siya ng paprika powder para pampakulay sa ating pompano. Pahid lang po natin ang paprika powder para manuot ang lasa. So ayun guys, ready to fry na po ang ating pompano. Lutuin lang po natin siya sa mahinang apoy. Habang nagpiprito po ako, gumawa na po ako ng sausawan, sibuyas, sili, kalamansi, paminta at toyo. Ayos na po ito, isunod na po nating ihawin ang fresh talaba. Mama na eh. Mama na eh. Congratulations, nakabukas siya. Ayun na, Sapatan ako. Atang pa talaga. Sabay, nakaloka pa din. Nakaloka pa talaga niya, Mother. Makasugat lang talaga dito eh. Kutsilyo ngayon ma. Wow. Tapos na ang talaga to ta. Pretay gaming to. Samit. Yan guys, mag-ihaw na tayo ng talaba. Yan guys, mag-ihaw tayo ng talaba. Fresh talaba. Mas masarap siya pag naihaw. Yan guys, bumuka na siya Yan guys. Wow. Ang sarap. na sila.
2,000 years later. Guys, kain tayo. Sarap. Matikuksit na naman ako. Nagpabita ka mga ito. treasure natin yung mga Sarap. Hindi naman. Nanak-anak na ang dalawas na. Nauman yun. Tama na, pakulit ako nito. Jesus mo. Bawad ako talaga. Madagsan eh. Sarap. Talaba.